Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video, wala lang, gusto ko lang i-vlog yung night routine ko, which is fuck up talaga yung night routine ko kasi natutulog ako mga around 5 AM na. Feel ko lang, gusto ko i-vlog. Simple lang naman ang ginagawa ko. Nanonood lang ng K-drama. During quarantine season, nanonood lang talaga ako ng K-drama. Mga YouTube videos. Wala lang, surf lang ng internet and all. So ngayon is, katapos ko nang maligo and all kanina. So ngayon is, manood na tayo ng K-drama and napili ko na panoorin ngayon is yung Scarlet Heart kasi marami nang nagsasabi na maganda daw yun. Actually, matagal na siya na K-drama and hindi ko pa talaga siya na-watch. So ngayon, feel ko ito na yung right time na panoorin ko na talaga. Actually, natapos ko kahapon yung Chinese drama na pinanood ko, which is yung Put Your Head on My Shoulder. So, recommend ko talaga yun sa inyo guys. Please watch. Wala lang, light lang siya na drama and funny. May romance din, medyo kilig din siya. Actually, kilig masyado siya. Ako na-expect na maganda pala ang Chinese drama. Yung mga story nila is very light, then very soft. Talaga ako makamove on dun kasi sobrang ganda. Wala lang, chill lang to na vlog guys and all. And mamaya siguro kakain ako kasi may ginawa akong carbonara kanina. And hindi pa siya ubos. So, feel ko yun ang kakainin ko mamaya if gugutumin ako. And time check, it's already 12:31 AM na. Matulog kasi ako kanina mga around 6 PM ata yun. Nag-internet lang ako sa phone, tapos nakahiga ako. Then, na-edit ako ng konti. Then, pagagising ko, already 9 PM na pala. So ito na guys, manonood ako ng Scarlet Heart episode 1. So, wish me luck. Wait, feel ko familiar lagi itong place na to, itong sa episode 1. Feel ko dito yung Goblin or Legends of the Blue Sea. Legends of the Blue Sea ata. Feel ko dito yun. Familiar siya na place. Nakatapos na ako ng isang episode, ang episode 1. Ngayon, episode 2 na ako. And I've decided na mag-skincare na lang habang nanonood. Kasi, alam, bored lang talaga ako. So, ayusin ko na. Wait lang, mag-wash muna ako ng face guys. 그럼 돼요? So, first napansin ko dito sa Scarlet Heart is similar yung character ni hindi character yung parang storyline sa Kotagaluna. Feel ko bagay talaga si Ayo na magawa ng story. So guys, wala akong moisturizer na gagamitin kundi ito lang sleeping mask na Laneige at itong The Ordinary. So wala akong moisturizer na gagamitin. 눈이 부리부리한 나 좀 봤어? 우리 집에서 나왔는데? 아, 손님집은 연하공주님이 아가씨 찾느라 야단입니다. 연하공주? 누님, 나 소영님 보면 무서워 머리까지 아픕니다. 아니 이태 전에 형님 발을 밟았... 그래야 황자우보다야 진아이가 나을 테지. 형님,
저 아이가 정말 그 아이입니까? 상황이 지나치니 맞겠지. 야, 근데 저 아이 변했는데. 예전엔 Time check is already 2 a.m. 어떠냐? 오디오북 알았어. 어머니 없는다. 난 좀... 우리 어머니. 못 믿을 겁니다. 모두 시퍼렇게. 잘하면 2년이요? 2년은 무슨 악연입니다, 악연. Time check, it's already 3:09 and nagugutom na din ako, so tingnan natin sa baba kung anong pagkain na pwede kong kainin. Currently, nasa episode 3 na ako. So yeah. So let's go. Tingnan natin sa baba. 비를 잃은 거죠. 속에서. Ako'y naantok. 폐하께서 내 이 잘난 얼굴을 Currently 보고 어찌나 3:34 진노하시던지. a.m. na. 당장 널 곧장 취하시더라. Ayan. 아, 내가 얼마나 잘 되는데요? 먼저 실수한 쪽은 황자님인데. 자기 잘. So, i-off ko na siguro ang lights para patipidin tayo sa kuryente. And I'll see you guys na lang later kung matutulog na ako or hindi. 계집에게 맞은 사내는 And it's already 4:49 a.m. And yes, I'm still watching. Currently on episode 4. But I guess that's all for today's vlog. Thank you guys for watching, and if you like this video, please give this video a big thumbs up and comment down below what you guys want to see in my next video, and also comment down below your K-drama suggestions. Kung meron kayong mga suggestions sa K-drama na pwede kong panoorin, comment down below. And yeah, good night and good morning. So I guess that's all for today. Thank you guys for watching, and until then, see you in my next one. Bye!